Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagkaham nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak iti na yung bagabigat, kada kay aming asangapada na yung bagabigat, na yung baga oras, na yung bagal daw. Kumusta kay aming mga kanemers, mga kadirin Manong Nemi? Sabi ko matadda kayo itinasya na kasasaad, kahit pakishare yung program at iyo, share. At padaanan nyo papagaham, ti pagkasalitaan nga napauluan, para lang ken ka. May nga kari. Asinot tinagkari, ken asinot nang ikarian na. Kada ito nga napintas na indakla ng kari. Para lang ken ka. Sila agpaay lang ken ka. Para amin ken ka. Para laeng ken ka. Yung di ba kasalitaan ni Christine, nga napuluan, para lang ken ka. May sa kari. Matungpal nga ta ni Christine, dahi tanga kari, no hindi man Christine tinagkari, kaya asinot nagkarian na. Padaanan niyo papagayam. Sagodahin nga rin surat, papagayam. Di pa kasalitaan ni Christine nga napuluan, para lang ken ka. Dear Manong Nemi, iniandan po ko Manong Nemi, agal-alatiw kami kininanang. Inianda basit nakemkon, agsalsaludsuda, kininanang nuapay. Nga agakar-akar kami. Apay nga saan kami ngagtalineed, iti may mesa nga lugar, iti may mesa nga balay. Apay nga saan kami ngagtalineed, iti may mesa a pamilya, ngayon kam pagyanan. Kunana, itinagpagawatan Manong Nemi kat agakar-akar kami, taawan ti amak, awan ni tatang ko, awan ti iya tatang ko, awan asawa na. Agakar-akar kami, awan naganak ken kuana, awan kakamsat na, dududwa kam lang Manong. Kat iti naimula iti panunot ko Manong Nemi imbaga, ti maysa karig iti nagtarosan mi. Kas kaila umang nga agakar-akar. Inagnaed ka man dito ita, madamdama, mapangkay man hindi sa bali nga balay. So kas kaila umang. Probinsya ti ayan mi Manong, kas mangig ko kininanan. Dito ayak nga nagbasa iti elementarya, iti makuna nga probinsya.
Nagtalinayad kami ti dayta nga lugar manunemi nga ninanang ko ket baonen da ngagluto, baonen da aglaba, baonen da ngagdalos, no anyaman ti kayat da nga pagibaonan, baonen da. Mabati ak madlata manunemi nga agay-ayam, unusan no dak di eskwela, at ito yak nga nag-grade 1, nag-grade 2, nag-grade 3. Ida grade 4 akon manunemi pimanaw kamot manen iti dayta nga lugar ket kuna ni nanang. Umay anak, santa siguro nga masarakan ti imbag nga kasat na rito. Oray ket dumakdakkel, Christine anak. Inta sa di syudad. Syudad? Ano ti syudad nam? Syudad. At ado ken napipintas, adadakkel a balay, at ado tilugan, dadakkel ken napipintas ti kalsada. Ado. Saan da makakita ti karayan sa jay? Taltalon ka dawahig. Saan? Saan da pa nga makakita ti baybay? At damat paset na nga baybay. No, adda ka mapangkay di Manila Bay. Anak, pasensya kan. Tagas tutintit ko king kabiyag. Nagtalay ka kiti may isang lalaki nga namnamayek nga mangipateg kanyak. Tidak kalabidot ko. Nuapay nga naipay ko di bagi. Kahit nabukel ka di saklot ko. Impas ngay ka, kahit binabayan na ti amam. Sika kan sisyak laeng, ti mangikalikal kong ti panagpiyagda. Aramideg ti amin anak, para lang ken ka. Agyam anak nang, kanintong tumagkelak, aramideg tumit ti amin, para lang ken ka. Kinunakmet ngayon bales dahil nga kari ni nanang kaniyak. Tahabang manaynayon ng edad ko manunemi, habang kabayatan nga natay mariknak tirikat, mariknak ken makikita ka nakakaasin ni nanang ko, at damat nga agmature ti panunod ko. No ikumparar ko ti bagimi kininanang karigiti sabsabali. Kaslada kam lang ti taksanggasat, kaslada kam lang ti nakapimpiman, kaslasyak laeng manunemi ti awan amana, kaslasyak laeng manunemi nga ti inak ket babaunen alila katulong. Nuno saanen ngagtrabaho nga oren no adda digiti mangmaltrato ken kuana ket agan anus latta. Kaya't nalang ngagbiagak aramidan nita amin para lang kaniyak. Isu nga may karkarikmat kang kuana manunemi nga kas panagsupapak kunto kininanang ko na dumakkelak aramidek tumit ti amin para lang ken kuana. Sa bali man nga lugar ti anmi manunemi syudad nga agpaison. Ado di luglugan, ado nga building, naringkor lang manong. Sa napudot. Nagyang kami ti maysa nga gagangay laeng nga karinderya. Karigiti asdeg digitay agsusukot, agiindar. Tegunada nga barong-barong, ka-esquateran manong. Dito'y kami nga simang bahay, insang bay tigasan. Nagyang kami ti gagangay lang karinderya. Sa damat nga kayat, manunemi, wano sa amat kayat inanang nga agbati ak, tawamot pangibatyan na kanyak. So nga sa dinuman ti ayan na addaak. Inudto ti pagtrabahuan na addaak. Taori no makurangan ti sweldo na basta addaak. Libre ti kanin na, libre maten ti pagyanan na, libre ti kanin minga dua, libre ti pagyanan minga dua. Dito yakon manong name nga nagturpos ti elementarya. Iti pagbasaan, digiti kaskanyak, manong naming ako nada nga yagit. Digiti agkapuka, digiti squatter areas. Nga ububing, nga nadungrit ka no. Kamusli nga pagtrabahuan, no trabaho, digiti naganak, iti dito nga lugar, kadatay agkalkal iti basura. Mamanumit lang, digiti adaan iti trabaho, manong naming agtrabaho ti construction, agtrabaho ti factorya,
Wenno sa dinuman dita apag basa apag trabahoan na dagiti trabaho iti mall. Ngayon kaduman naman ng name dagiti agkalkal iti basura. Dita tinakaidakdakan mi iti imbaga ni nanang nga syudad nga pagyanan mi. Di pagyamanan mi akin ni nanang ket no adda pagyanan min di jay kami meten nga maturog, di jay kami meten nga mangan. Yan manong tao met nga pagtarusan mi nga balay. Yan. Nga dinagraduara ko ni elementarya, siyempre agsapulag iti pagbasak ti high school, medyo adayo manipod itian mi manong. Iso nga marigata na. Idada ko niti second year high school manong nemi kinunak kininanang. Nang? Nagtrabaho k matin. Hapay mat. Nagbasa ka. Lipasan ti high school anak ko. Orin doon nadakan ti college. Palubos ta po. Napintas to siguro ti biyak ta. Biyak umamot no ko ha. Marigatan na kay. Marigatan kayo. Nakadadayot papanak. Maminduhak, mamitluak pa nga aglugan. Samat nga rin mabaling nga magbagnaak. Marigatan kayo. Marigatan tayo. Pasensya ka na nak. No pa'y araramidag ti amin para lang keng ka. Nga madamat pagpatinggan ti kabailak. Okay lang nang mahawatan kayo. So, iripas ko lang nito yung second year high school. Sakag sardengan. Nangat pagtrabaho am. Di mangkita tita sa bali nga mabalinteng agtrabaho nga si kakinsyak. Sige. Nukas kasunod lang anak. Pumanaw ta nita ito yung karinderya. Sampay na talaga ti pagyanan ta. Tanog tudong bagyo po. Kakaasi ta. Awatek san ti jaya da nga trabaho. Ano na nga trabaho nan? Katulong. Mayat na lagi din itugot ka. Ito tanong ko nagtrabaho. At sumara ka kung nagtrabaho ka katulong. Si kangananang ko, kensyak. Okay, ma'am. Talo pa mo share tuman din ni Nanasyon. At bakit ito no, mayat kang itugot ka. No mayat da, di sige. Si marong ka nga peso, manong name iti bagbaga ni nanang nga Nanasyon, ni Lola Syon. Lola ko naktanan ako ng nanang ko. Hindi malpas da nga nagsarita, manunemi, nagpakadamat din ni nanang. Hindi aking kukat ti karinderya. Nagsaganak-anak. Ngimsakbay nga, pumanod da to'y, ikalikagong mo mapanaalaan ni kit card mo ha. Tanukas ka sa nulaing, no adan tugon taway mo, nagbasa ka tumad lang ti high school, tapno maituloy mo, agterjer kanto. Agtropos ka ti high school. Ngayon na ito yung atawan, agsarating ka pala kapilitan. Ni, pamanang tayo nga nang, sumbrek ta katulong, iti may sa kandak kalabalay. Iso na lang ta, dududuwala ang ti serbiyan tayo. Anya? Natakas jay? Isumot ko na ta. Nalawang kami ti balay. Hangabaling nga, di jisweldok, guduin ta. Isoldok ko ba ni sisyak? Kahit maksayan, gabutanda ka, unang magtrabaho akmet. Kasalita tanto jaking kukwa. No, adan tumat pa nakabagim, adan tumat pa nakabagim. Kahit nasa wain manong nemi, no anya trabaho, ti inak, trabaho kmaten. Napang kami manong nemi, ti may nga panakkalan nga balay, nga napalawlawan, ti na medyo ng ato nga alad. At daan manunemi ti kasla na baybayan nga hardin. Ni Lola Syon manunemi tinang pastrek anang pasangbay kada kami. At damat may sa nga babaeng nga langan ti dunya manunemi hanga dunya. Ubing matpay kasla arigdag kasadar da kini nanang. Wano inaw labasit ng ni nanang. Sinalang talangan at natangig kabuta nakatangad.
Di kaslahan na mo tagdumog. Adadig di kasto nga tao, anak, natanig. Kasla din na mo kitaan di baba. Nakangatulat ta. Tugo kayo? Anak na ka mo? Esther. Dito ka dumam nga ubing. Saanin nga ubing, ma'am? Balasitang. Para third year high school na kuman. Ubing pala para kanya. O balasitang. Christine, anak ko. Numabaling ko mga, ma'am, kat duwa kami nagtrabaho. Puno saan? Ore maksaya ng Gisweldo, basta dito'y nga mangan, dito'y nga maturog. Tanukas ka sa nulaeng, hamat na maabutan nga general ko ma. Mabalin. Sweldoan ka, nga inana, sweldok ba't anak mo? Ngam dya sweldom, kagudwa dya sweldo anak mo. Tabas basi mental siguro ti matrabahuan na. Kanawat ado nga trabaho dito eh. Hamad ganal daw ang dalas kayo. Kaya ti lagi pakpakasik. Saan nga maasikaso ka na yung bag ni bakasyon dati hardin. Papintasin nyo ang hardin natin. Mulaan nyo gusto. Pagbiyagan nyo di matsetas. Barbaring may ayaw di asawak. Nung makita nito na pintas ti hardin. Madamdaman lang, sumang piton ti asawak. Ay, sige ma'am. Ikarim making ganita. Papintasan mi ti hardin. Agdalos kami. No, di ba nagloto, adamat ti bakasyon. Ti aglaba, ubrayo pa'y. Ti mapamakitsanda, ubrayo pa'y. Ito na. Agaman kami ma'am. Mano ka dito sweldo, ngaitad mo ka na kami. Manong na mi, kasla, tagibasitek. No saan nyo kaya ti sweldo, ngaitad mi, you offer me. Mabalin nyo ti hanga mga ti trabaho, mabalin nyo ti pumanaw. Aman ma'am, barbaring no nasiat ti pagpakita mi kit magustuhan nyo, barbaring no aging kristumit lang. Barbaring no, mabagbasak tumat lang ti anak ko, into no, umay nga ba naglulukat ti klase. Agbakante lang dato yung tawen. Sige. Nanasyon. Ma'am. Ipagabong mga dako, iba ito patulod mo ka dakwada ng paggananda. Kaidadalatan, di ba may sa asilid? Hindi tulod na kami manong nemi ni nanasyon, unululasyon, iti silad. Dinamag ni nanang. Ay, nana. Ay, apay. apay. Ha? Esther. Nasiyad da ka di lang amo? Nasiyad da. Apay da kailang ti makaanos. Noan yan tuman ti maobserbaran nyo ka na kita kasawa. Yeah? Aputan nyo lang talapahik nyo. Ano ngamin ti araramidan da. Managapa da. Kasta da asukin pusa. Ako ang pulos pa nagkapyada na duma. Mamanulaing nagkapyada. Tabi ngamin. Manipo din na amuan ni Sir Jimmy nga saan nga makaanak ni Ma'am Ingrid. Kasi matin. Isumit lang kayo mga anak da. Di kakamsat ni Sir Jimmy at dadamat iti abroad. Negosyante, businessman ni Sir Jimmy. Irinto ta ni Ma'am Ingrid kat awan obra na. Italang adakid di Tanurumuarin ni Sir Jimmy, agrubot matin nga pumanaw. Mabanaglakpat sa. Agawid tumit na sapsapang ni Sir Jimmy. Ito namamo ni Sir Jimmy nga nagbalog man ng asawa. Natay, garapatanin tumanin. Ngayon ko na. Babayaan nyo lang tayo da. Saan ka nga makibibiyang no agapa da? Ito yung rimuaran na nung nemi nilulasyon ng anak. Nagulon sa amin. Saan na da kalakit iramraman? Yori man pa'y agbalmalim nga, agapapad nga, agpatpat nga. Basta saan na tayo iramraman?
Anak, padasin dito ya. Barbaring na dito nga masarakan tati sapsapulit tang ornos kentali na iti kasasada. Ti malasap sa bulik no agtali na edta iti may isang lugar nga makapan ka iti eskwela, makapag-graduar ka iti high school, ket kabailang kanto pa nga pagbasahin iti college, ket intun makapag-college kan, nga graduar kan, nga dan trabahom, panawan tumatin siguro anak nga sumapol tanton ti bukod ta nga pagyanan. Tas si kakensyak lang, ti agendag. At danton trabahom, siguro anak agnam ayak to nga tamad ten. No, talaga kahit ko ti saan nga trabaho. Nanang, amok nga ramidan nyo kanyak. Ti amin, para lang kanyak. Iso nga karikmat ka na kayo. Hinto na dagundaway kon. Arami dakmat ti amin, para laeng kang ka, nanang ko. Ket pudno manong nemi, ti kuna nilulasyon, no mampaisaan ka mga marigatan iti trabaho tanalakalaeng manong nemi, nang runang at siyak tinakay destino, nang asikaso ka iti masetas, agsibugak iti malem, agsibugak pa iti bigat, minagmulak ka iti bakanteng maset, masiteria, minulaa, inangarami dakti amin tapno nga sakit mapapintas deta nga hardin, ngem dandani rin na bii manong nemi nga apa dagiti agasawa. Yan, ti makadakas manong nemi nga dagiti gundaway nga mangigwi, pak! Aday! Pak! Ano ko? Dito, pak! Ano? Oh, pwede lang, di ba ka mga tumumbangin ko magdara siya kumat? Kusla dala asugin po sa kakpay sa manong agkanap to o gamha maiya disarrange di kiti tugaw at dapat di kiti madadadail manong nemi iti salas manong nemi iti muna kapagapaan da sa danto sumrak iti kwarto da sa danto manin rumbuar kumkumpyapot kam to manong nemi kininanang nga dali di kundaway nga medyo rumbuar ni nanang tapno siputan na buyain na no atat mapaspasama san tumetlag subli iti silid mo. Sumublatak tumet manong nemi mapanang magsirip. Ay na, nagkakaasi manong nemi di pagbalbalinan no kwa ni Ma'am Ingrid. Kaya't nung astan kagkalmadan, pumanaw to ni Sir Jimmy manong. Mangigminton ngagbarnubor nga rumwar da ikutsen. At dati kong daway manong nemi nga kayat ni nanang asitgan ni Ma'am Ingrid nga madamat ni nanasyon, ni lulasyon nga mangikawid kang kuha na, shh, Ingrid, ay Ingrid, Esther, apay nana, saan ka umas asidek? Wala nga baka numasapol na titulong, shh, di ka umas asidek. Ad-adda nga, agpungtot deta no, umasdek ka. Pinatas ko, nabanpatasak idin. Isong sak nitong palim, lagsublikan na sila Diyo. Sige, maturog kayo, tayong bigat, sapahin nyo tagriing, ta sigurado, aduntot dalusan nyo. Kaya, di kita inwarawarada, dayon to ti mangurnos, mangdalos. Sige, subli kayo sa lidyo. Nagtungpal kami kininanang manong nemi ti bili ni Lolasyon. Naulima kayo, numampay na paot ti parabing garapatani. Magsadong arodan hang no sumangpit ni Sir Jimmy. Baka agapadan tumanin. Jack man mo. Baka salat sumangpitin no aldawon no. Baka saan nga sumangsagpitin. Nagbeso ti kabigatan na manong nemi apaw. Nakatuloy na nadahil. Makita mi manong nemi. Dari kita'y natagtag na dara. Siyempre, dagdara ka dakwada ako. Ganat lang ang tangatan ni Ma'am Ingrid. Hindi mo ornos mi, Ma'am Nemi, kita rin mormoten ni Ma'am Ingrid, iti silad na makita mo milat tilangan na nakadado nga pasana, manong. Ma'am, nakasagana ka din di mabigat. E diya ka mo ganyan nanasyon. Bakit siyon? Nakasadan ti mabigat. Nagayap ka ba't na?
Ay, mamalinin, ma'am. May kamanganin, ma'am. Sige, ito sa ranak. Ma'am, dinamag manong nami pinagunya ni nanang ni Ma'am Ingrid. Abay, sino nangagas ka na sukat yo? Sino naman ko mga gas do sa siya? Imposible nga na di asawak ti mga gas. Nakakaasi kayo mat, ma'am. Nakarkarwa, dinaramid ko na di asawak. Dakdakil donor na. Abay kami nakastoy kayo, ma'am. Awang bibiyang mo. No, Jack, ibaga nga rumamang kayo di ama na problema may kasawa. Saan kayo makibibiyang? Masyan kami kang ka, ma'am. Kat nung asyan ka, maaramid mo kanya. Niya nga tanong ko, ma'am. Awan, Jack, kaya denggitan niya man nakapanunutam. Kung opinyon mo, dadyang matkit-kidawan. Sige. Noon niya di nga dahil. Noon nadadal nga tugaw. Tanyo jay bodega. Gumatang ito sukat na. Noon niya hindi madadail. Bagayo, tasuktak. Uwan, ma'am. Sige, mabising na. Nang, apenak. Lagi opinion to na. No saan nakit daw yung opinion nyo. Ang mga bagbagat. Yaman na suggestion nyo. No, saan nang ibagang pagsaludsudan nyo isuna. Di kayo saludsud. Kasi ko na nilolasyon. Di tayo lata bibiyangan. Masasyahan nga keng kuha na. Kasi ko na nanang, no, uri kat maasyang ka anat maaramidam nga ron. Kito rin man lang kumaang, no, siyak ti mga agas kumamawat ka rin sukat na. Sulsulun at mga agas. Bayam na tanda. No, umasadag, kin ayaban na ka, kahit agpatulong, itulungan. No, saan nga agpatulong, di ba bayam? Dandanin makatawan mi manong naming agyan. Wine. Kat siyempre, aumat sa bali paggastusan mi naman basit laing timit itid kada kami nga sweldo. Agreklamo kam kuma. Ngem, baka pagtalawan da kami. Kat siyempre, nagtalaw kami sa dinumanin ti pawanan mi. Anya pala ti kahit mi, libre pagyanan mi, libre kaan. Tilang problema kat makangkangig kami ka nagitay apat, parang slaso kit pusa. Kanabtuog, riyaw, ikis, kada niyata. Manong nimi, arig na sampay nga maagasan, nagiti sugat da. Hindi dito mo rin. Mas dawak. Kaya dito na minsan, manong nimi, nga nasiya at ulo rik na ni Sir Jimmy. Saan nga rimuan? Napaniti hardin manong nami kat inayaban na. Christine! Ay, sir. Congratulations. Habay sir. Labindas tinaramin mo ka natin hardin. Kasi ti iliwag ka ba nakasikaso na? Among kaning tsakayat kumatagtalin na edit ito nga balay ta. Awan pulos ti makita ko nga na siya ti ito nga balay. Ano nga awan sir kat nagpipinas na kiti appliances. Naginginapay. Madadadail yung matigitay. Ore napintas ka na nangina. Ore nangina ko na. Nusamad ka napintas ti panakapuyak. Pati di asawak sana nga napintas. Takasano nga min sir. Dangdangaran nyo met. Dadangan lumaad. Kung nadaman nga madangdangaran ka no ti asawa nga babae kat lumaad. Kusta? Ha bale? Abay. Iso na ka dilaing ti babae ni tulubong. Kinabot no na. Hanaway ala ko mga isina kisuna ka talagang isina ko. Tamang isang petak ti sa bali ng babae sa balay. Sana kasking ko na. Napintas mo ni mama. Napimpinas mo ni sir no. Saan yung adangdangaran? Kinabot no na kiniso at talaga timpilang kakapintasan. Ngayon, ano serbi ti kinapintas? No dinakmet may ipaya ni ti anak. Gusto nga dahi
pumutputop takit sa bali. Di ba kadakis? No adama si kuga. Agpukaw mo nakaslasok. Anya sir, kaya siya pumutot. Tapno ang anak ko. Di naman itong paling titulag. Pututan ka. Taitad mo kanyak di anak mo. Kung napututan ka, tadatatagdan na. Kung di naman kaya. Dumteng tulad nga mapasamak dito. Adan tumit lang babae nga iawit ko dito nga balay. Dito pudpud nga babae ha. Tapos saan nga mang loko kan nga. Naloko kayo ngamin nga babae. Sabi nga iso amin na sir. Ang boyfriend mo? Sir Met, ubikang pa eh. Agad sinusupela ko nada. Yung napintas ka. Ala sir. Dito lang no, aranasad na. So agad anad ka kanyak. Lolo. Lolo sir. Masyan na kay kanyak ka na. Lala. Sabagay. Sa anak nga interesado ti minor de edad. Tama nga nisot pa kay balbaludak. Nakadulita na kay babae nga saan nga minor de edad. Sikapay lang ko ma. Una sir, api nga sakla ko ma. Api nga sakpay lain ko ma. Dapat ni nanang mo. Balimpay ni nanang mo. Saan nga napindas ni nanang ko sir? Katulong na isuna sir. Hanga napindas sir. Api katulong pa lang ti alan nyo sir. Kaya damat kwartayo. Stop ako na. Laglagak lao na yun nga. Mr. Jimmy Fernandez. No? Patulak, tutupak ti katulong. No. Saan nakakaskirida dumata nga tutupan da pati katulong. Nagadulit talaga ni babae pang model. Kinabudno na makachiksak pa yung ti artista. Bayadak lay dati ko, na sir, marami dyan, tamak nang kayo, nakuruprogreso at negosyo yun. Manong nimi mabutbutay nga karigita nga managsasalita may kini Sir Jimmy ng saan ko ngayon padlaw. Nakisakayak lang kang kuhana. Tipagpintasan na manong nimi baga na saan nga mahilig ti menor de edad. Saan nga mahilig karigiti katulong. Tama. Pingagsapul pa lang tikas kanyak kuma. Baka iso pakisagmakan na. Baka maat sigaray. Kanapay nga katulong pa lang as kininanang. Irin tatagwapo isuna. Kahit siyempre ada kwartana. Kamkamatan na gini babae kasapulan ti kwarta. Aging ga manong nemi nga napasamak di mi pulos ni namnama mo pasamak. Grabe na edi nga gara manong nemi. Indrogida iti uneg, abon indrogida iti salas sa dain tuloy manong nemi iti uneg ti seleda. Tas iti dati agbinales da. No dangran manong nemi ni Sir Jimmy ni Ma'am Ingrid bumales met. Huwan manong. Bumalas. Permi. Nga nakaring-ringgor da. Ngayon kas iti na kay Roama mi manunemi saan kami nga makibibiyang. Ngayon kada di nga rabi manunemi. Nagtalnadan ko nakuma. Ngayon adamal alingag mi. Kani nanang. Nga datay. Agas asog. Nagpagpatulong. Tulungan na, diyak pa'y kaya. Tulungan na, diyak pa'y kaya. Manong nemi, talong at rakala kwarto, tinagbabaitan ti kwarto mi kininanang kan ti kwarto da, Sir Jimmy kini Ma'am Ingrid. Yung kasla nakalawlawak, gamang mi. Nangrona na idapil mi manong nemi tilapahag mi tidataro. Nang, anak, dito sa balin samat tinda ito eh. Sa balin nga niya, naidunduma ka na gini pa nagap-apad. No, agsarding dan ako angkit, gulpe nga ulimay. Ngamapi nga ita.
Kaslada kas asog nga marigatan nga umangas. Babam lang ta. Paturog ta kinin. Narunahin ka. Naka-schedule nga masapak ka mapan makitsanda. Kamakamam. Iti kaad ti maluto nga pamigat. Dadal ko na nilulang nasyon. Gusto nga paano ti rumahal. Kay? Sinang. Naturog ak manong nami kadidita makariingak. Kinitak ti oras. Pero gaya man nga mapanakit ti tiyandaan. Nasapa nga panaki market. At damat kanya ti kwarta manong nami. Damat kanya kung nagitilistaan. No niya nagiti magatang. Hindi makadano na kiti salas manong nami. Talagang parmiwanan tinamsaakan da. Hindi kumita iti kwarto di kita kasawa. Nakululimag. Hindi mo anak ko manong nami. Nukat kong tiket sa kumadlayin trangka. Damat tulbek ko. Naguraya akong manong nami di pagluganak. Nagtaksi aklatan. Huwag manong nami. No siya tinaka-schedule nga mapan makitsenda. Amo ko titurturungak. Alis tulaing. Naging gawa ng nemi. Kaya hindi gagawid akon. Nagigtutak. Pwede asadaga kung manong nemi. Patrol car. Police patrol. At ada kiti police. Diyos ko. Kanada. Ari mo ang ambulansya. Nalipatag sapit na nagbayad taxi na. Ay, dito play them. Ay, dito. Nalipatag ko. Hindi makastrike ako manong namin tuneg. Iparitad na kagiging pulis. Ang katulungak dito, ikaw na. Hindi makita manong naming iruruwarda ni nanang nga doon nga pulis tiwang tangtanggal kayang kuha na. Nakapay. Sakat din na pabasulad na nga ng papatay kay ni Ma'am Ingrid. Sika dito do, tip asawa na, Mrs. Sana nga, Mrs. Miss. Sa ibatandang saan nakapupsasa na kasta. Ay, hanggang marami dinanang ko tibang papatay kay ni Ma'am Ingrid. Kasta dagandaksan, kasta na pasamak. No, kaya't mong tagpalamag, di sumurot ka man sa Jepasinto. Basta ni Sir Jimmy, dito yung mabaitin to do na nga nagpapatay ti asawa na. Sa ngabot no nata, sir, sa ngabot no. Mamang pangibagbag nga sa ngabot no, orin na nasyon, ni bagbagan nga sa ngabot no, imaandak badagad ni polis. Ano naman ang ni Sir Jimmy? Manong nemi si Murusuro takiti presinto. Slasanda nga denggan di kiti palawag mi nga ginamanong nemi. Kaya't ming ilawlawag at akwadan no anyat mapaspasama kaya dahil nga balayang yung kaslatulang da. Kasla ni Sir Jimmy lahing manong nemi ti patpatsyanda. Isong yung pupuk na manong nemi ni nanang iti pagbaludan iti dahil nga presinto. Nagawid akmad lang dito balay manong nemi. Iti pagyan ng mga balay kat nadanong ko dito ni Sir Jimmy. Sir Jimmy, abay. Saan nga maaramid ni nanang ko timang patay ti asawa mo? Kada imbagam kumanata kada kiti pulis. Imbagak dahil tangam saan nagmagkaskaso. Nga mo tasawan ti sa bali nga tungpalan da no sana siya. Asawak ning Creed. No ay niyaman ti bagak. No sino tinagpapatay kang kuha na kiti. So, imsa nga po nula ta sir. Ada maramidam. Kat no kayat mo dagreklamo. Ada kwartam. Dalama mo. Kung ti sa bali a kriminal no sang si sir. Kat kahit mo ta isaruno ka. Aba patayin. Sa nga kinirubuatan na kita rawatan yung gina. Takaduay ni nanang mo iti pagbaludan. Ay, kabutasan ka na masapo dito. Mangalak doon na kasukat mo. Kasukat yung gina. Nanasyon! Ay, si sir. Iuray talahin. Di ba nangasikaso? Di punererya. Di pa naka-imansayag. Di asawa. Dati tumit lang may imansayag. Dagdagan mo na ito yung obing.
Ta pumanawin. Jakon kayo ta makita. Agpadpada nga kriminal ti inada. Yung sa nga po doon ta, sir, pumanaw ka to yan. Kaya't mo tayo sa runo ka papatayin. Sir. Oh my God, Christine. Ang mga nagpeso nga sa runo ka nga papatayin at agbagtitsan. Nana, Lola, saan kaya mabuti? Mabuti nga kapit kumangin, Teka ko na akon. Saan naklakid nga na noon datang Jimmy. Dito ay aklatan. Oray na pumanawak tumitlangin to no. Mapaskon matulungan di kitiya. Kaanakak. Napiano man no makapagbasa da aminin. Paparak nga rutin na. Awan ti maaramid ko. Ngay baga no papanam. Ada kwartam. Tsaka mo na yun, di kwartang idurdulin na nanang ko. Nagsukain ka. Sa pulam na natubang idurdulin na nanang mo ti kwarta. Sa kapag pumanaw ka. Ito pumanaw ka, mapanganto ay tayo ni nanang mo. Tapno mapalakadan na ka. Kaya irubat mo na kita arumatin. Awan ti adong arumatin irubat ko. Di irubat mo latan. Kalpasan na, pumanaw ka nito. Tama nga no makabugtot ni Sir Jimmy kata at dapat dagas ka na midan na king ka. Manong nimian yakin din ay tinagbanagan mi nga gina. Ti kayat mi manong nimi ket na maadan kami sa natalged nga lugar. Nga natal na ti panunot mi nga agdaed taoren no katulong kam lang. Agsweldo kami met basta da libre nga panganan ken pagturugan. Yaman niya ita dahito nga napasamak. Ni batan nanang manong nimi ti pinabasol ni Sir Jimmy nang papatay ti asawa na. Sigon generasyon, manong nami nakaado ka nga bagkong tinasagrap ni Ma'am Ingrid. Husto, na dyan ang nangigmi. Ngagas asong nagpakpakaasi. Pimanaw gayam idin ni Sir Jimmy manong nami. Kad binabayanan nga maugutan ti dara ti asawa na. Nung atata, dakibiyangan mi idi posible nga nakita mi ket nakatawag kang kumonti ambulansya na itaray ko may ospital ket saan ko mga naugutan iti dara. Nutaduma manong nemi ket pabasulan mi payen pabasulik payen ti bagik manong nemi gabatasan mi latan ngamin ingkas kaso. Maon ti basol mi at nangarot ket kasjay ngawan ti pakibiyangan mi kanakwada. Iripresento manong nemi andat masapul mo. Kuna ti pulis ninanang ko. Kaya't mo ti makipagnaid iti pagbalutan, may balot ka nga doa. Sira mo ti Diyos, gawan ti baso ninanang ko. Ngam naipilan ti darom kontra keng kuwana. Kaya't no madengig ton di kaso. Mapandun iti pagbalutan, iti koreksyonal. Pangalan ko mga ninanang ko, ti abogado na. Ada libre nga abogado para di kas keng kuwana. Formal matlang di kas tiyan nga abogado, nga pagtungpalan ng tumatlang, masentensyaan, nga mabalod iti tula mo. Wana desisyon ti korte. Hampay kasto sir. Amoy nga baso ni nanang ko. Ape nga, saan nyo ko mga tulungan ti kasking ko nakas kada kami. Nga, ibagayo ko makin ni Sir Jimmy ti kasto. Awang mabalib mi, wala sang ko. Nabilag ti kwarta. No pinapatpatan ni Sir Jimmy ni Hepe min. Anyaman nabilin ni Hepe, patong pala mi mat at mangibingay mat. Nagad-gayit ang sawing na rupa kay ti kwarta. Shhh! Dawan dagbig dito yung awang kwarta. Ubing ka pa sa mong maawatan di bagbaga. Amukon di bagbagam. Amukon di mas pasamak. Yung sa nga mawaling agtalin na nga si babalod dinahanan kong awang basol na. Kaduan na matkait,
90% ka dati pagbalutan kita kung basol na. Iso nga, saan nga nakaskas daw nga mabalot dinanang mga basol na, takas na talaga. Di kita nakurapay, awang basol na nga may balon. Iti pa ng sarita mi kanina ng anak. Nagagitam di kwarta nga. Unang, saan unang nga dureta? Aramatap. Magsapol ka ti pagtrabaho am. Nga STN ka anak. Tapno di kasta. Kat saan kang katang-katang. Hanggang nga tao iti lang. Nangaruna kat balasan kan, balasitan kan, balasan kan. Delikado ti kasasad mo anak. Iso na mabalin. Kasi makasalita ko man nanasyon tapno. Orek talinad ka madlang sadyay. Saan nang gapota pinapanunak ni Sir Jimmy? Kinore no, saan nagkakapapanawin talagang jakon kahit sadyay. Ang mga numabartek ni Sir Jimmy kit pati siya karamisan na kapapatayin. Ikarkaranak ko anak. Sabi ko ma, tanasiyati ka sa sahad mo. Pakawanin na, tararamidag ti amin para lang kang ka. Ngam kastoy matan tinagbanagak. Anak. Anang, saan yung mapabasulan ti Baguio? Kung gayam, mabalimot ang subli sa di probinsya, anak. Sana nang ditoy ko. Kat aramidag ti amin. Tapno saan kaya ang tultulo nga may balod. Aramidag ti amin para lang kang kananang ikarikan ka. Manong nemi pinanas ko tinagsapol ti trabaho nga maawan ti umawat kaniya. Gabot ti kasto yung edad ko manong nemi. Menor di edad. Iti parang katang-katang ko manong nemi nga nasa dinuman ti pakaamitak iti rabi. Iti damo manong nemi tapno talgedak, sobre ka kadag iti kalakaan nga mabaling nga upaan, iti orek patnag lang. Iti makadakas manong nemi, dagiti empleyado iti dayta nga lugar, nga papang kupagdagusan, sirip-siripen dakman, nga kasla dadagas sa panggabda kaniya. Humakarak tumanin manong. Nga di mapang kumanin sa rongkaran ni nanang manong nemi awang gaya man, tanay baon ka nun sa correctional. Diyos ko. Kat na may ibuskon manong na ti kwarta ng antakan niya. At dapende ka di gondaway manong na nga kiraos ti tiyan ko. Terterbat dap-dap-dak. At dapende ka di gondaway nga sa anak ka makabadramus, sa anak ka makatutbras. At dahil pwede gidigondaway nga sa anak abakadigos. At dahil gidigondaway nga narugitan ti arwatek, agsukatak, saan kumatan nga lablabaan, aging kang maibusan ti arwatek. Nagtanaga ko manong nami nga balasitan ngagpalpalama. Oo na matenti nagtungpalak. Ape nga ta, nga digidikas kanyak, so kumat kang runang nga tulungan, digiturumbay nga mang tulong kanyak. Im na makita dakan manong nemi, kasal na dungritan, nga dida ka am mo. Kunak pa ka digidi papanak, oresan da nga sweldoan apo, basta da pagturugak ka da panganak. Ti ambatan atap da manong nemi kat membro ak ti sindikato. Nga papandak digidi sindikato, hindi ti amumi. Baka no, pastrikanda ka, yung tunukwan. Mapamunto ilukatan na giti kakadwam, kat sarkanda ti balay mi. So nga pamanakan. Di mo kasapol na kaskang ka. Strategy mo lang tayo, aging dirikat ka, aging nudungrit ka, slag palpalamang.
Sindikato ka? Manong nemi nakasara ka kiti simbaan. Nga do ti makitak manong nemi akas kanyak nga agpalpalama. Kabuta talaga nga umaten ti gatang ko. Anda pwede kiti kong dahoy nga oray da igatang ko. Buktaken dak da kiti aking kukuha ka da kiti mabaling nga panganan nga turo-turo. Kabuta ti pamadi da kanyak manong nemi bakano. Ag 1, 2, 3 ak, ag orderek, magtarayak to. Apo na imatin manong nemi ti nagbambanaga. Abay nga binabayaan na kami di Diyos. Diyos ko, bigbigan da kamat, kang kanayon nga damat kang adaka kada kami. Agkarkarag kami kang kanayon, no sakbay nga maturog kami, kalpasan nga makariing kami. Mapehas to tinagtungpahalan mga gina. Si babalod ni nanang ko nga basol na, edin to tasyak. Sa anak ba't nga dakas nga tao, anak ba't nga narugit, sa anak nga membro ti sindikato, nga maawan ti umangawat kanya, kapay nga awan ti mangawat kanya, kay bagagpay nga sa anak dak kasusulduan, basta mga anak ka na magturuga ang trabawag. Kasto ka di ti pagtungpalan, dagitikas ka na kami manon nemi, nga nagsanggasat. Hawanan ama, inalaing tanda, nga ninanang awan kabagyan na. Nagakar-akar kami kas laumang idi sa di probinsya, kaya umay kami di syudad. Nakasarak kami ti lugar, balay, nga ayan ti asukin pusa kang kanayon nga gergerra. Napintas ko nga matlatan ti kasasaad mi oreno, nariribok dagiti agdaid. Ngam libre makan, libre ti pagturugan, ngam kasjamot ten tinapasamak, napandamat pinabasol ni nanang ko, imbalod da nga walang basol. Kahit ko ti sumang bayit, may isa ko mga lugar, may isa nga pamilya nga mangawat kanyak, orisan na kasuldoan, nagtrabaho ak, basta da nagpagnaidak, pagturugak, panganak, mawamat ti umawat kanyak. Edi sa nga ti simbahan manon nemi at asidig nga waiting shed. Dito yak, nga mapamit, umasidig iti rawangan simbahan ng itang gayak ti dakulap ko. Conformity da manon nemi, sumursurot akmat kadag iti padak, nagpalpalaman sa din pagkatangan da it kanan da. Iti wailatan waiting shed manon nemi, iti pagturugak no kasta, tumtengen tirabi. Yaw awak lang manon nemi nga da. Mga ramit kanyak ti kinadakis, kinamuda nga balasita nga. Yung siguro manong nemi ka po siguro tandong ritak. Mayat mo ito tandong ritak. Tamangan no, mapadasak ti iba pa nagdigos nga pa nagsukat ka makita da ka nalapsat. Baka no, handa na kita ginteres nga garamit kanyak ti dakis. Diyak pa amo idin ti aldaw manong nemi. Imadlaw kung ado ti tao nga mapan makimisa. Domingo siguro ko nakdinakim. Ato pwede kitilugan nga nakaparking manon nemi. At dahil iti waiting shed nga asidag iti kalsada nga busy kapag daldalya sa dadag itilugan. Ini makakitak ti may nga ubing manon nemi ngagtartarahi. May nga babae nga nakakyukot ng ubing ngagtartarahi. Taray nga taray. Nakiktuta kiti taray na, diretso na madlan ti kalsada kita, madong paren! Kasto nito kinalistok manong na may nagtimparay nga nang gamat keng kuwana nga nangilis tapno saan nga madong par... Ora nga bali nga siyak ti masaktan manong nemi, basta saan nga masaktan ti ubing piban. Saan nga nanano ti ubing manong nemi, ngam siyak ti saan nga makabangon gabutan na tulidak. Ang abalik ko nak, tanayadayok ba't ti ubing nga saan nga natultulid. Nga siyak lang tinatulid manong. Hindi ta, ada mga arako pen manong nemi ti ubingin sa lakan ko. Ay nanak, nakatultuling nga tumat ngamin, Diyos ko, imbag man.
Idin to tadamat si marunong nga lalaki manong naimi nga no Jack Mariro. Diya mga arakop kang kuha kit inana kit diya umasdig nga lalaki kit amana. At kami nginib batam! Kuna mo diya lalaki. Sorry, honey. Tsaka na natangin batam. Kuna kang nga likutig na. Kamu ariyan tiyan ta. Paunoyin. Kasi kamot anak. Nakasisi doon ang nga timaray nga may ditoy. Itayan na kitilugan. Ang nga bali. Tas ibibiyag ta anak ta. Kada nang isalakan kang kuha ng agpalpalama. Ngayon natay sa amatan. Amot na nagkut-kuti. Jack lang makabangon, ma'am. Ay, si bibiyag. Richard, bangonem. Nakadungdong rit. Alang bangonem. Tulungan mga bumangon. Kadurumangon ang gaman ta. Nung saan nga po kayong kuha na. Si Susapo. Natay kumanta anak ta. Manong naimi ulit-ulitin dadagyaman kanya sa dasinal sud. Muna to mon? 15 nakton, sir. Balasan kan. Abay tulok mo kas biyak mo. Aridog ng istoryaan, sir. Di awan pagyanam. Naawan, sir. Idi sa anak pa akas to'y. Sombre kak iti trabaho. Ibaga kadakwadang oras sandak na soldohan basta libre te ka na kanag-anak dito dapat ka na kandak manawatin. Tapay ngamin. Umuna-una ka no, minor de edad saan baka makamasolda. Idi sa anak matan nga nadalos. Ibaga adak matan nga membro ti sindikato. Honey, saan doon yung patuloy yung may kipisa? Gawitan. Gawitan. Itugot tayo suna. Tikas na nga lang, ana. Ilugan na tukot siya. Kat man ano. Di, aduman din ka na galos nga ruwatak sa diyang umanay simurot king kuhana. Kaya magdigos na sa diyang ang grubuhatan, ang gagsukat. Kagalat kwartan. Tapno da usanan. Sir, ang kwartat man sa apol ko. Richard, takayat mo kung ikat kwarta ang kaluutang manin. Maibos lang to kwarta. Ano to manin? Pagyan na. Nasing pentak, sir. Hanak ang dakes. Alain dak. Ore libre. Handak ang susundan. Nagbalik ang kakatulong nyo. Basta da panganak. Anda pagyanak ang natalgad. Sige. Richard, sige natin. Naglugay ka natin, tagawin tayo. Ada iti panagkadkad ti lalaki manong nami nga mawan tinaramidan na. Nagsipod ta, siyempre, kidaw, ti asawa na nga babae. Tayo kunadan manong nami amang mangigkwadakwada nga utang nga naimbaganakem. No sa nga gapukan no kanyak, posible, nga awang kumaitan ti anak da nga ni Joy. Medyo panakkilen nga napindas nga balay manong nami ti simrekan ti kotse. So takano lang tagyan kan may sa katulong. May sa pa lang ti anak da manong nami. Negosyante kanumat ni Sir Richard manong nami idinto tamang ibisina ni Ma'am Lani. Ti katulong da iso kano ti mga ayuhan kini Joy ket no mapandag trabaho. Ni Joy manong nami nga nakalalitkutig ng peso. Taragdag nga taragdag. Taray nga taray. Yung mga orek taray na, no, dati unag tigya inalada na yun. Nanta nga problema, basta ako mangilukad yarita, ako no GK. Pinagdigos da, intanda kanyak, tuwalya, amin ang pagsuot ako, manong nemi, at ako kabarbaro ng panty ni Ma'am Lani, suot ko, umanay kanumet, nagkapagay kami man. Short na, hindi nagalalusan na, t-shirt, bestida. Laki dito makadigos kan makasukat ako, manong nemi. Si ka ni Christine, si Axer,
Nadalus kan, napindas ka. Kaya manak sir. Imbag man lang to. Awan tinag-abuso kang kaedi. Naglang-langalang kang akwa. Anda ka ti kalkalsadang pagpindasan na sir. Dapat na dunguritak siguro. So kasyay. Awan tag-interest kanya. Nga damad lang talaga tag-interest. Sorry na tungrit. Baka nagidipadang na dungrit ko ma. Pag-imanak ko na sir Taan sa salakan nak lang na po Diyos. Kinagawa na ka na kayo sir ma'am. Tapos ang bayan nak nito'y ulitek. Agbali na ka na siya at nasing petak. Sa anak kami ang buti sindikato. Arami dagti amin na tumulong. Siya akong ti mga iwan kini Joy. Kat basta agyanak nito'y libre ta ka na kan pagyanak. Oresan ta ka susuldoan. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi kadidi sakbay ti panaglukan ti klase. Awang gayam, anda kar mo? Anda itugtugot ko ng saan ko ibatan gitay papeles. Ag-enroll ka, tayo tuloy mo tagbasa. Nagawa sir, ma'am. Ora taas dito ti pagbasaan. Mawali mo itugot ni Joy. Yung tunog nursery isunan, ora idwa ka iton. Di mayat, yung schedule. Mayat, sir, kinagawa na kayo. Aging gawa nung nemi, nga naramit kumiti amin nga na siya at pintastik galat, panagtrabaho manong nemi. Ikanak madlatan mo kwartak manong nemi, urnungem. Ano ang takayat mo gatangin? Di man lakayat ko, sir, ma'am. Kita mga ramin ka kumanti pamuspusan tapno mababawi tagtulturo nga para kay balod ni nanang ko. Bayam, tamak inumanak to. Magisaritak to tiyo sinumanita nga naling abogado. Tapatasin ta nga paugagan ti kaso na. Gamanak sir. Thank you sir. Ngam kasla bisin sambat ni Sir Richard manunemi tanumanin ibagak. Ay, malipli pa atak betet. Dubigat. Kasalitak to na abogado. Hingga nagturpuso kan ti high school manunemi. Anat planom, ag-college ka, Christine? Madasa ka test di scholarship examination, sir. Tadamot gundaway ko gawata, may sakman nga honor roll nga nagraduat. Sige. Kaya orin saan ka ng scholar, no? Talagang kahit na nga tulungan. Tulungan na ka. Kaya manak, sir. Yung may panggap kininanang ko. Huwag gaya mo ya. Honey. Sige man ngamin. Hamop nga itatalik na tangan request ni Christine. Busy ak, si kaman. Alam, sige. Dahil mo taga, cellphone number ni attorney. Nagsarita da, manong nemi, ti abogado ka sa sarita na naman pa isang ko mga ti boses ti at dati bangin nga linya. Aging nga nagtulagan da, manong nemi. Ngayon to next week, ilakad dati amin. Duwa nga aldaw manong nemi nga talagang isut in concentrate ni Sir Richard. Aging nga manong nemi nga ti kamalman iti may kadungal daw. Kumusta, sir? Naligat. Hawin. Nabileg kaya na ti connection da nga Jimmy Fernandez. Kaya nangasawan, sir. Oran niya taramidan tayo. Saan nga may babawi, nagtultulig pa na kay balot, ti inak, ngawang ba't basol na? Kasta talaga ti biyag. Kasta talaga ti gobyerno. Kasta talaga ti justisya. Hindi pagilian tayo. Noong kwartam, maramidap. No anda kwartam, ore no, iso kumat aking basol, agbaling nga,
awang baso la, makwit. Amo kamawatan di kahit ko sawan. Kaya ore awang baso mo na awang kwartam, may balot ka. Anang artinas kang masapol. Dabno ang dalaban tayo sa ebidensya. Yung dahil nga ba baka awang patimang saksi. Sika, iti mangi paniknek nga awang basol tinam at ebidensyam. Nga po ta, kaya di nga rabisar, nagkaida kami. Kang kanawin ka di nga nakariing ka. Ni lolas yun. Kahit na nga tatag witness. Amang ano, ibaga na nga kayat na, to no malpas duwangal daw, maipadamag ka na tayan. Kasi natin kinabilig, dagiti kas ni Jimmy Fernandez. Tadi na itunok, nga maipabasol kang kuha natin pa ng papatay na asawa na. Sino kung matilaglag na baknang ipalubos na isot mabalod, na serbit kwartana. Ngayon nakas pagalikan taad na nagiti concrete evidence. Mabali siguro nga may laban ti amin. Ala, saan nga isot panunutan? Saan nga may kadadit panunut ko, sir? Araramidag ti amin para kininaanan ko. Nga mawan ti maramit mo. Tilaing nalpaso nga natay ti saan nga mga makaipabuspusan, sir. No, dati pamate, it's up to you. Imawan ti sabaling concentrate mo, no di agbasa. Agbasa ka. One, sir. Anya nga ta, sir, no ka? Biglang agbalinak nga abogado. Daw na siya kati mga abogado, iti kaso ni nanang mo, paramidak, para lang kang kuha na. Inalaklak ka umagat, bambalin, ng muray abogado ka, awamat iti masara ka mga witness, nga mangitak bangi saksi, nga awang basol ti inam. Awamat iti masara ka mga ebidensya, nga talaga konkreto ng ebidensya, nga awanin ti pagtrayan, na nga Jimmy Fernandez. Saan ka una yung ganapaam, itanarigat mo tunuoyan, Christine. Amo, nga mapampanunot mo lang na ita, gaputi ayat mo, nga mawayawayan tinam. You love your mother. Ba't pati ko unay tiinak, sir? Kit uri isaldak ti kararwak para lang kayong kuwana, hindi pa nakawaya-waya na. Saan ka panunod ti dakes? Nga karamit kawit kinadakasen? Kahit mo lang umayawayawayan. Italekta yun kini Apo Diyos ti amin, Christine. Awan ti sabali nga makaisalakan kininarang mo. Nusaan nga ni Apo Diyos. Manong nemi saan na pulos nga naikat iti panunot ko. Iti pa nakaisalakan ko ti inak. Ikon concentrate ko met nagbasa manong nemi second year college ako nalpaskon. Aging ka manong nemi nga dito'y ko nga namamo ni Jojo. Ni Jojo nga adda interest na kanyak, nga adda pa nagkursunada na kanyak, kinore siyak met manong adda met pakainlabak kang kuana. Awan tin limit ko kini Jojo manong nemi di may panggap ikanyak. Amin-amin awan ti pulos din libak ko. Adda may tulong mo kanyak, Jojo. Tulungan ka karkaraan. Nasabi ko mga ramid na abot Diyos ti pamuspusan. Tap na may salakan dinam. Nakasaganak. Nasyak ti mga ramid. Idaan niya na pamuspusan. Ore ka papanan na nga. Hambat nga rin ipalubos niya po Diyos. Ngagpakadakas ka, may salakan lang ni nanang mo. Jojo, ay kaya manak, tas si kalahin ti pakangkang higak kadagitang advice. Laksid ka da, Ma'am Lani, kaniya Sir Richard. Napintas ka, Christine.
Si Kawet, aman, katalagawat ka na bindasak. Di ba kasi kat nagkunang nga mahilig na dyan Jimmy Fernandez itinapindas? Na istoryang data, di ba? Ngayon saan nga laglag nga pumatol iti manor de edad? Saan nga laglag nga pumatol ti katulong? Di ba? Kas nat istoryam? Ano tikid mo sa wanita? Dungkin ka. At isingasing ko ka. Idi malpas na nga may ilawlawag manong. Tungtong edak met. Ngem. Di mo ipalubos. Ngagbaligi na dyan nga Jimmy Fernandez. Nangarot ka ramidek. Strategy. Diskarte. Usaram ti panunod. Saan ka paihanod? Lumaban ka. Ti panunutem, laglagi pa yung nga nakapatpatag kang kadaitakit di mo kayat nga madadael. Laglagi pa yung mga dahak nga pangibayam. Chucho, di mo apresyarin mo, di mo kanunungan, ti singadsi kong ka. Narigat, napegkad, nga maramidem. Aramidak, para lang ginanan ko. Tisingasing ni Jojo manong nami insayang katmi. Mikunak, agsibod tadalat tay suna. Anong nami, sa ano ka ng manor de edad, tapno sandak ko ba, nga pastriken awat nga sumrek, iti casino. Kaduak, manong nami ni Jojo nga simrek iti casino, nga kaslasaan kami nga gamam mo. Kasla sisyak lang. Nga dito nga casino, manong nami, iso ti masansan na pakakit-kitain da kini Jimmy Fernandez. Aking ka manong nami nga at iso na nga mismo sa diyahe. Idada mo manong nami kat saan nakamadlaw. Amo kang dinakmalasin da ito eh. Tagpaiso nga manulat tawin ko, idi kat manulat tinanay inayon nga tawin ko. Gamiti kasto nga langak, pang sosyal, langak tibak nang, nagitiga tikawes ko, nagitiga barluloy ko. Kaslakla tamatan may isang baknang manong nami nga simrek inidayta nga lugar kapag kasinuan. Medyo inrantak manong nami nga nasalapon ko iso na, hey! Excuse me, sir. Excuse me. Sorry, sir. It's okay. Nakaigamak manong nami di glass wine. Kanam lang siya sinakmata. Na mapalubusan dito nga kasino manong nami nga gorder ka na kita mainom. Nga good for double kada swinkle. Hindi baga mo ang tumadlaw kong masidag kanya. Hey, hi. Hi. You're so beautiful. Thank you. You're so handsome. I'm Jimmy. I'm Carol. Carol. Ita ka lang makita. Gapo ta itamad lang makita ka. Wow. Isumit lagayam nga. Agbubuenasak. Gapo ta da ka. Carol. Oh, di ka agsugal? No. Dahil pasitahin, slats mesin, nagmalasak, so nga, inom ko lang yan. No, kayat mo, puro Marta rito eh. I will give you what you want. Are you still virgin? No? And then patas ko. Mamesa pa lang ang lalaki. Wow. Among ganding ang sapsapo nagtikas keng ka? May sakabalo. I know. Ana? Among nga balo Nadamdamag ko. Siya mo, gusto ako di damag ko. Pag eda ka nagpapatay di asawam.
Abi, katawa ka. Kabuti yung pabasol mo lang. Okay, napipindas no, mapandit sa balik ng lukuhan ang magsalitaan. Adalugan mo? No? Awan. Sige. Umay ka. Malin? Umay ka balay. Ijet ang ituloy tuminom. Kuray na klase ng arak. Awan sa baka na damang disturbo dya balay. Di balay yun? No, huwag disturbo dya. Kinapod doon na. Bakit katulong ko? Awanan ni awanti katulong yun. Awanan. Let's go. Okay, let's go. Manong nimi tinalyaw ko ti ayan ni Jojo nagtunged. Di mabasa kita yan ng kamakam na manong nimi. Ingat lang. Laglag pa yung piling ko. Nagdiretso kami manong nemi ti Balayda. Kabisadok na ito nga lugar. So nga, okay lang. Sana estranghero ka na ito nga balay. Anong nemi ti magpintasan na imbilang nakadesente nga babae. Ike-iker na. Siguro gat kabuta sampay lang nga nakainom muna eh. Lopay madlaw kung nga da inom naman. Simrek ka mang mismo iti silid na manong nemi nga talangan damok ti masumrek kaputahan ka masumsumrek iti isudat mang daldalos ti silid. Inuwaras ko ti panagkitak. Hey, feel at home. No problem. Jimmy, ka. Mabiglang ha, mabiglang. Siya kung ti makamong mangirini ti pulutan kin mainom. Siyaklatan. No! Arami dik para keng ka. Pinagtalin na ednak manong na imi pinagbatinak iti silid. Dahito yung trepinda sa gundaway kukunak manong na imi. Nakibiyangak. Noan niya nagitirumping ang biyangak. Kumitak ti ebidensya anong nemi. Ngayon anang tang ebidensya at baalak dito eh. Diyos ko, tulungan dak. Laptop. Kayak mo't anong nemi. Dago ba rin ti laptop. Ta laptop mo't ti musli nga. Uso sa rami kabayatan nga agpasbasa. Inopen ko manong. At maalag ang ebidensya nito ng laptop. Imposible manong nemi. Gabutan nakarini akmat. Ada flash drive ko. Ada pa'y camera. Ada camera ito cellphone ko. Na mabaling ko pagsyatan kada iti makita ka ebidensya. Manong nemi. Nakabaybayag. Nagsapsapulak kada iti files. Insardan ko. Nakidak ti sa bali. Dapat sa bali nga laptop. Isot insarunok manong naming ilinukatan kalbasan nga inyo ko muna nga laptop. Nagkukagak pa kadagiti drawers manong naming. Inukak ko wan. May katlo ng laptop manong naming tinupen ko. Nagrikat nga na yun. Saan samot mo susar. Ay, yung baterya na. Insaksak ko manong. Basit lahing manong nami ti files nga nakasave dito nga laptop. Yung mamas asidegan ni Jimmy manong nami di makitak. Ma-open ko ti may nga nakasave ga. Diyos ko. Eksena. Ti panagapa. Mapanagranget di kita agasawa. Eksena nga. Datan ni Sir Jimmy. Manong nami. Insaksukot manong nami tinaka-open ng laptop. Iti babaling ko pagsikuhan. Hey, ready? Naka-ready. Okay.
Amo ka magustap ti kalsto nga kalasyo ti pulutan nga may daw. Sige, tulungan ka mangitastan. No, siya klatan. Aramidag parakin ka. No. Aramidan ta nga doa. Ano ti planong, Jimmy? Plano? Ako berneta nito eh. Idet ko numanot ka sa pulam. Tapnog ragsak ta nga doa. Kaya't ko, tikaskan ka. Kamay may sapay lang ang lalaki, tinakaramang kang ako nam. Nanaunan ako man ng virgin ka. Abay ng virgin na, kahit kaya kasal. Dungdungwen ka. Idid ko amin na ka sa pulam. Para lang keng ka. Actually, may sak pala virgin. May kasta ako nusta. Siya kung di mang tawag ka rin di basot, ha? Siya tagserbikan ka. Yung nakasaka nakakariti amin na kahit ko, dito mo lakit ti kahit ko. Kwarta? Kwartam ti amin na kwarta ko nag-asawa ta. Cheers. Manong na yung hindi tamo uminumak pailaan. Yung hindi aga ngayon malipasan na saan nakitaan, medyo ibileng ko. Yung ipadlaw ka medyo nabarte ka ako. Nagiging mas tinarami mo pulutan, nagiging mas uminom, sweetheart. Sweetheart ko naman yan. Oh my God. Di ba kadakas manong Nemi? Nagtalag ka namin pinsan kanya. Yung nagri ka na mawartik ti loko. Nung muna tarugyan nakbatin ka chancingen. Hey, wait. Nabi mintas na agdi ko sakto pa lang muna sweetheart. Kayat mo, ito ang nagtiban nyo timuna. No, marigatan tayo tiban nyo. Nangaroon na Virginia. So nga, madamdama. Oh, naibos danom si Dart. Danom? Siya diba pa mangala? Siya ako ko rin. Ibusan pa lang ako data, tinaog ko nga inumim. No, madamdaman, tinagsubliat. Dito hindi kong dahoy kumaroon na iming ng ipakat. Hindi dulduling ko mabaling ang pagpaturog ko ken kuhana. Inlaok ko dito pinanawan ng arat. Makikita kong di balikik manong Nemi. Nanang, dandanita nagdan na. Mawayawayan ka nanang. Kinawan di sa baling ang mapalot na sanga dito nga demonyo. Inagsubli manong Nemi, cheers! Inala na ti baso na manong Nemi nga naglaon ti arak nga linaukak ti pagpaturog. Inom na amin manong. Naala kan Jimmy kung nakdidakam ko. Di ko handatan. Naturugan manong. Saan ko nga kinupya manong Nemi ti files, saan ko nga inusar ti plus drive. Ilalak a mismo manong Nemi ti laptop. Kalpasan na. Binaybay aklatan manong Nemi ni Mr. Jimmy Fernandez nga naimasen ti urok na. Manong Nemi tinawagak ni Jojo adan nga guruuray ti labas ti gate. Hindi makastrike ako, makalugan ako ni ti kotse manong Nemi, narakop ko ni Jimmy, ni Jojo. Jojo. Christine. At iti dito yung laptop ti ebidensya. Yeah. Sige, pumanot at tuyin. Itulot ka rin sa Jibalayo. Jojo ang gamanak. And I love you, Jojo. Yeah, I love you too. Utang kong na yung baganakin ka ti amin. Inaramid ko na ito ng tulong kang ka. Para lang kan ka. Paramit ka ni nanang ko. Yung maglagay din taon na pasama ka nakas kanyak. Nalaing ka. Napintas na singasing mo. And congratulations, Jojo. And congratulations, no? Kan maragsakan aklaunay. Hinaklon na kon. Untan. Again, ayatan.
Idi makita ni si Richard ti ebidensya manunemi tinawagan nan ti abogado. Idi ababa nga panao manunemi. Nagbanligi. Naukagan ti kaso ni nanang manunemi ket naidatag da nga ebidensya nga nakalawlawag nga na-video manunemi no kasano nga sinaksak ka binagkubagkong ni Jimmy Fernandez ti asawa. Nawayawayaan ni nanang manunemi ket siyempre naipisok ti pagbaludan ni Jimmy Fernandez. Hindi mawayawayaan ni nanang, anak ko, Christine anak ko, agawan anak, agawan tayo kinahapon Diyos. Inaramid ko parang lang kayong kananan ko. Nagaman anak ko, Christine, nagaman nakayamimbag niya po Diyos, saan na ka binaybayan? Saan na ta binaybayan? Nagtungpalan naman nun na nakipagnaed. Nga simbrek agaskat kaduha ni nanang ko, iti sidong da Sir Richard kani Ma'am Lani. Kinawan sa bali nga naramid ko ni dinang concentrate manong nami iti nagbasa. Ay nga nagpadpada nga naggraduar kami kini Chucho. Nga nadaan kami iti trabaho. Kunak kini nanang mangipadagdag iti balay tanang balay tayo. Chucho? Balay tayo nanang. Ta siyempre, ito nag-asawang kami kini Christine, alaan da kayo to. Ngay panubusan na katangarod na sa Richard kina Ma'am Lani. Apagid nga saan. Si Richard, pero bang na unang agnahit kayo ng agdanaking agina. Tapno, mapilapan, malitupan, dagiti gundaway nga. Kawan ti may sakin na kayo. No katulong nga duman dito mabalingalan nga katulong. No kayat mo, di umay katalatad to'y noon obram sa kagawid. Kaya no danton apukom nga anak digiti dua, andi siya iwanam ton digiti apukom. Kaya makada kayo sir ma'am, tainsalakan niyo ti anak ko. Ti anak mo tinang isalakan ti anak mi. Bayan-bayad lang. Kinaimbag, ti kinaimbag. Kailangan sa baling ang tapag-imanan ng sana na pa Diyos. Naragsak kayon. Awanan ti problema yung agina. Awanan ti problema mga agina, manunaming gabota nag-asawa kabin kani Chucho. Nadaan kami ni kabukbukodan nga balay. Kentalong anak ngay ayawanan ni nanang. Anong name yung damat na ganigondaway nga mailiw kami kaninanang tinagapuan mi a probinsya. Mapangkamad ang bakasyon sa diyay. Kado rin no sa mikab kabagyan, naging makamamuka na kami. Akit tultulungan mi ida. Akit kung kunada ka na kami, po naggasat kayo na ya. Dakay naging naining kaslaki la umang. Umang kunada ka na kayo idi. Imitangkit adan na talagad nga ayan yo. Kat na siya atin tibiyag yo. Nakaragsak kayon. Ay kita sabi ko mga roti tuloy iti mang talyaw ka na kami nga kakaasilat nga adat ti baba nga takam sakit agbalbalin nga umang manong nemi no lagi pag tinapalabas kaslasang ko pa dyan nga dakitan na pintas sa pedestal ngayon inaramid amin ni nanang para laeng kaniyak inaramid ko ti amin para keng kuana para kininanang. Kinaramid man ni Jojo ti amin. Tapno matulungan na. Kat nagbanag akastoy ti nagtungpalan ti amin. Ngawan ti sabala kang runan nga pagyamanan mi. Nasangan ni Apo Diyos. Tanapasamak amin ni kitoy. Para ka na kami nga nagkapukin ni Apo Diyos. Dito nga rod, tiba kang salita, ak manong nemi, gadagyaman aklaunay, itilayang mo nga ng urnos ka ng ibasa, kahit sabi ko at damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsaramingan tibiyag, karigitipadak nga tibiyag nagbuya, sakbay ti amin kablawak man ni Uncle Maximo Duyaw, manong, amok na Uncle Maximo Duyaw, kung padrem ka no, tuwing nga rod agyaman nga pagaya mo, Christine.
Thank you king ka Christine. Thank you panagibura iti padas yung agina, padas ti biyagyo. Mamagayam pasat pa iti trabaho no misyon ti Nemers Studio ang baring arangtay, tapno tumulong ka na kita kasapulan ti tulong. Umay kami mangliwliwa, ken umay kami agbaling arangtay, tapno nakastagat maidanon di kita tulong yo, kada kita kasapulan ti tulong. Yeah? Dahil ti misyon ti Nemers Studio website, iti pamilya Nemers Studio family. Kung mga nakang karoon papagayami, thank you. Salamat po, mabuhay tayong lahat.